O Apo, inugsignak, kikamunak. Amamon, amin nga aramid ko, amamon dagiti. Pampanunod ko. Uray dagiti adda iti adayo. Agtagtrabaohak man weno again inaak, amon amin, ug agunay ko, makitanak. Uray sakbay ngagsawak amumon ti inak ibalikas. Ada ka lata iti lawlaw ko, ket salak ni mabanak iti panakabalin mo. Diyak matukod daytoy a panakaamum kanyak, now nagunay kat saan ko ang magawat. Sa dino, di pananak, takno, malisyana, siyan ka, sa dino, di pagkamangak, tapno, maadaywan ka. Numulyak sa dilangit adda kamot sa chay, no gidakit ti lubong dagiti natay, masarakan kamot sa chay. No agtayabak, mapan iti labis ti liligakan, ti init, weno ag naikdak, iti ngarab, ti taaw, iti laod. Adda ka sa chay ang mga iturong kanyak, ti kanawan nga imam kibinanak. Mabalin ko, adaywanten iti sipnget, ngal ilimengnak, weno agbalin, arabi iti lawag, amangik likmot kanyak. Yung uray ti sipnget, saan asipnget kan ka, katirabi na ranyag kasital daw, tagpada kan ka ti sipnget kan lawag. O sigenak, o Diyos, ket amoem, ti ada iti pusok, suotenak, tapno makitam, ti ada iti panutnok ko. Wen sukimatem no da kinadakas kanyak, katiturong nak iti nagkauna adana. Managbasulin ka kan Jesus, katragsak mo din ka magunod, akas tari gagay mo ngarod, nakamam tuwa di agibus, kan Jesus, si kanto ti isala ka na, kan Jesus, nakamam ti ka asina, nagbasul ka di ka natngalan, ulam nga ti pamakawan, kan Jesus in ka masarakan, namnama mamalak amam, kan Jesus, si kanto ti sana ka na, kan Jesus, lakamam to di ka asina, inasam kan ka sakit, kan ni Jesus in ka isanggir, saksakan natiin kakapten, kat liwliwatiin na iten, kan Jesus, si kanto ti sala ka na, kan Jesus, lakamam to ti ka asina, datay oveha sa pimanaw, iti apo maagayaywan, intunin natay masarakan, ragsakin na iparangarang, kan Jesus, si kanto ti sala ka na, kan Jesus, lakamam to ti ka asina. Panlukat akararag. Panginoon, salamat sa biyaya ng paglilingkod. Gabayan mo ang aking isip at puso habang ginagampanan ko ang aking tungkulin ngayong araw. Naway maging daluyan ako ng iyong kapayapaan at liwanag upang ang aming pagtitipon ay maging karapat-dapat sa papuri sa iyo. Amen.
Amen. Good morning. Magandang umaga po sa ating lahat. Naimbagag sapa kada taming kakabsat. Madayaw ti Apo ti kaddat sa magtungal may isa kada tayo ti daytoy na santuan na santuaryo na. We praise God for the presence of each one of us in this holy sanctuary. Mga kapatid, ikatlong linggo na po ng July ngayon, ang buwan ng ating mabuting katiwala, Stewardship Month. At ang tema ay Oikonomos. Anong ibig sabihin ng Oikonomos? Faithful and obedient steward. Mabuting katiwala. Tapat at masunuring katiwala. Yan ang ating definition ng oikonomos dito sa NACS ngayong buwan ng pagiging mabuting katiwala. May mga ilang paalala lang po para sa atin ngayong mga kapatid. Una, sa darating na Martes po ang ikatlong linggo ng ating loading station. 3 beses po sa buwan na ito. So ipanalangin po natin ito, patuloy nating suportahan ang ating ministry sa mga street dwellers ng Manila. Mahigit 200 po to 50 or more na street dwellers ang pinapakain natin, pinapaligo natin at pinapakain every Tuesday, for the past 2 Tuesdays na. Dati every other Tuesday, pero ngayong buwan na to, July, 3 Tuesdays tayo ngayon. Minsan pa nga, umaabot pa sa 400. Umabot pa minsan sa 500 na mga street dwellers ang kinikater natin. So sa mga donors, mga volunteers, sa darating na Martes po ang ating pangatlong loading station sa buwan na ito. Pangalawa, sa darating na Sabado mga kapatid, 2 pong ating gawain. Sa darating na Sabado, alas 9 po ng umaga, doon sa Holy Club, ang ating enabling session on worship, visitation, and lay organization. Sa Holy Club po ito gagawin, alas 8 ng umaga ang simula. Kumbaga parang seminar ito sa worship, gaya na ginawa ng Lay Servant Academy nung Sabado sa Central. So, seminar on worship ito, visitation and lay organization. Maghapon po ito sa Holy Club natin gaganapin. At the same time, dito sa sanctuary, sa Sabado rin, gaganapin ang Lay Servant Academy. 2 Saturdays ago, ginanap yung first session, first meeting ng klase sa Central. Ngayon naman, sa darating na Sabado, 4th Saturday, dito sa NACS. So, yung mga dumalo po doon sa Central Church nung nakaraan, required po kayong dumalo. Required po kayong dumalo sa Lay Servant Academy sa darating na Sabado, dito naman sa Sanctuary. Paalala lang po sa mga dumalo, kapag nag-absent po tayo ng isang araw, kasi 2 session na yon, pag nag-absent po tayo ng isang araw, drop na po tayo. 2 sessions na kasi yun, 2 klase na yun. Pero kahit na-drop tayo, pwede pa rin po tayong magpatuloy na dumalo kasi may carry po yun, yung mga natapos nyo sa sunod. Yun nga lang, pagdating ng Abril, hindi kayo makakatanggap ng certificate. Sa darating na graduation kayo, pangalawang graduation kayo makakatanggap ng certificate.
kapag nakumpleto nyo yung iyong mga na-miss na klase. Ganun po yun. Pero hindi po ibig sabihin na hindi na kayo pwedeng magpatuloy. Tuloy pa rin po kayo. So, and then, sa darating na linggo po, meron po tayong special offering. Ito po yung Miracle Offering for Mission Pastors. Miracle Offering for Mission Pastors po ito. And then, July 30 and 31, ang ating Lakbayan Retreat sa headquarters. In relation to this, Ate Mary, kayo mag-announce? Pakinggan natin ang ating associate leader patungkol naman sa ating mga ministries sa ngayong Stewardship Sunday. Magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, ito po yung pangatlong linggo po ng Alam Nyo Ba? Alam nyo ba, meron na po ba kayong mga hawak na envelope? Ito po yung araw upang ating pong ihulog sa ating offering plate. Yung ating ikapo or offering dito po sa box. Lahat po dapat meron na. Ito po yung ating pasasalamat sa kabutihan at pagmamahal ng ating Panginoon. Sabi nga po is, in our Methodist faith, tithing giving 10% of income is viewed not as ultimate goal of giving, but only the minimum baseline, benchmark of giving back to God. Because when we give our tithes or when we bring our tithes, wala pa talaga tayong binibigay or ibinabalik sa Panginoon. So whatever we give after the 10%, kung magbibigay po tayo ng panibago, yun pa lang po talaga ang matatawag nating ating offering. Kaya naman on this third Sunday of our Stewardship Month celebration, lahat tayo ay inaanyayahan na ibigay po ang ating special steward offering as our expressions of gratitude and love, response to God's abundance grace. Mamaya din po ay ipagkakaloob din po natin yung ating kasabay po ng ating offering sa oikonomos envelope, yung pong nasagutan na nating ministry commitment card. Ayan, kung naibigay na po ni Ate Marlene, pwede na po ating fill upan, then i-check po natin kung anong ministry po yung gusto nating gawin or yung para sa atin yung napupusuan po natin na gusto po nating ma-share at may offer dito sa ating church bilang pasasalamat sa Panginoon. Yan. Check nyo lang po yung box, then sa taas po meron doon po yung name, pakilagay din po yung name. Yan. Kagaya nga po na sinabi ni Pastor na magkakaroon po tayo ng seminar next Saturday, kung nakapag-fill up na po kayo, yon. Pag-aaralan po natin doon kung ano po yung mga ministry na dapat po natin nasalihan. Yan. Upang tayo rin po ay makapag-share ng ating sarili bilang pagsiserve sa ating Panginoon. Yun lang po at sana maka-attend po tayo sa Sabado at pag na-fill up na po natin yung mga card, commitment card, balik po natin kay Pastor or kay Ate Marlene or sa office. Yun lang po at maraming salamat po. Apo, sabay na rin po yung envelope. Sabay na po yung commitment card, kasabay po natin. Ihuhulog po natin dito sa box. Yun lang po at maraming salamat. God bless us all. Salamat po. So ngayon naman po ay ating tinatawagan at i-welcome ang ating mga bagong kasama. Kung meron pong first time po na kasama natin dito, ayun po, siyempre ipapakilala ko na rin. Ayun po, kasama po ngayon, nandito po sa atin ngayon si kapatid Christian Lopez. Siya po ay classmate ko since elementary, kinder. Since kinder hanggang grade 12. Ayun po. So from Divilacan din po siya, Coastal. Ayun po.
Ayun po. Meron pa po ba? Since kinder, no? Opo, since kinder. Kasi isa po yung school. Walang ibang school sa amin. Ayun po. So, meron pa po? Wala na po. Sige, kung wala na po, tawagin na rin ho natin ang mga magdiriwang ng kanilang kaarawan this week upang may panalangin at mag-greet po natin sila. Birthday pose. Ayun. Hahanap daw po ng magpapa-ice cream, sabi ni ma'am. Ayun po, sina kapatid Darwell Frederick Lerena. Ayan. Jasmine Yere, Jeneline Melancio, Chris Anthony Umingan, Jefferson Bechasino. Si Kuya Guard daw. Asan po siya? Nagbabantay. Ayun po. Kapatid Alvin J. Camarines, Lorna Macaraeg, Sara Rodrigueza, Karen Domingo, Juan Marco Lumba at Sara Paras Atienza. So, nasan po sila? Kung nandito po kayo, maaaring magsiparito po kayo pang may panalangin kayo po. Meron pa po bang hindi po nabanggit ang pangalan? Mga magbo-birthday po, wag nyo na pong itago. Ay. Akala ko yun na. Wala na po. Sige. Kung wala na po talaga, wala pong hahabol. Sige po, at kasama ang mga bata para maipanalangin na po kayo. Dito na po kayo sa harap. Dito na po sila, Pastor. Dito na po kayo. Po? Sige. Luhod daw pala. Sige na, luhod daw. Sige po, i-extend natin ang ating kamay para sa kanila. Aming Diyos na aming magulang, narito po, nakikita nyo ang inyong mga anak, mga batang ito, Panginoon, sa inyong presensya. Maaring nananalangin at nakikita nyo po ang kasiyahan sa kanilang mga ngiti. Salamat po sa kanilang mga buhay at mga ministeryo, Panginoon. Salamat po sa inyong pagtawag sa kanila at dalangin namin ang patuloy niyong pagpapala sa mga batang ito. Ang patuloy niyong paggabay sa kanilang paglaki ay ang inyong salita, ang kanilang tungtungan, ang inyong salita at katuruan, Panginoon, ang kanilang gabay. Pagpalain niyo po ang mga magulang nila, maging ang kanilang mga pag-aaral, O Diyos, kayo po ang sasama at sasama sa kanila sa bawat araw. Ganon din, salamat po sa aming kapatid na kasama namin sa araw ni ito. Pagpalain niyo din po siya sa kanyang pamamalagi dito at patuloy na pangunahan sa kanyang mga plano, O Diyos. At makasama pa namin siya sa mga susunod na mga pagsamba. Lord, sa inyo po ang kapurihan sa oras na ito at sa bawat araw. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Tinatawag na rin po natin ang ating mga creative arts group.
mercy, they just keep on going. My heart is beating, my eyes are wide open. Thank you, Lord. It's so amazing that someone so perfect will show me love when I didn't deserve it. You gave your life just to show me I'm worth it. Thank you, Lord. I'm living it, anew today. The old is gone, it's history. It's a miracle, what you did for me. Thank you, Lord. You made a way. I saw a mountain and I watched you move it. You took my place when no one else could do it. The least I can do is sing hallelujah. Thank you, Lord. I'm living it, anew today. The old is gone, it's history. It's a miracle, what you did for me. Thank you, Lord. You made a way. I'm living it, anew today. The old is gone, it's history. It's a miracle, what you did for me. Thank you, Lord. You made a way. If he's been a way maker, a chain breaker, I need you to praise God. Every single day I owe, you canceled it. Every sin I ever chose, you covered it. When the fight was getting close, you handled it. You stepped right in and finished it. Every single day I owe, you canceled it. Every sin I ever chose, you covered it. When the fight was getting close, you handled it. You never failed. You never will. Every single word you spoke is coming true. Every lie the devil told must bow to you. To me it's impossible, but not for you. It's what you do. It's good when you keep on doing it. And you keep on doing it. And you keep on doing it. And you keep on doing it. I'm living it, anew today. The old is gone, it's history. It's a miracle, what you did for me. You made a way. I'm living it, anew today. The old is gone, it's history. You made a way. And you keep on doing it. And you keep on doing it. Panakaiba sa ti nasantuan asurat. Genesis 28 verse 10 to 19. Ti gainip ti Jacob ijay Betel. Pimanaw ti Jacob ijay Bersiba ket nagturong ijay Haran. Lumaniken kiinit idi dumanteng iti maysa. Adiso ket sadyay ti nang palabasana iti arabii. Maysa sa abato ti nagpunga nana amat naturog. Iti dayta arabii natagtag gainipa nepna nga ada agdan dumano
Adi langit ket ada, dagiti angheles ti Diyos, nga umuli umulog sadyay. Pagamuan akitana ni Yahweh, nga agtaktakder iti dinana, siak ni Yahweh a Diyos ni Abraham ken ni Isaac. Kinunana ited kunto ken iti kapuntutam daytoy daga apag pagid idaam umadunto ti kapututam kaslanto tapok ti kaaduda. Agwaras danto iti amin a lugar ket dawatento dagiti amin a nasyon a bendisyonak. Met ida akas iti panang bendisyon ko ken kadagiti kapuntutam. Laglagipen nga adaak tuken kaket salak ni ban kanko iti amin a papanam. Isublikanto ditoy adaga. Di kanto baybayan agin ga amararimid ko ti amin nga inkariken ka. Nakariin ni Jacob ket kinunana adagayam ditoy lugar ti Apo. Diak amoy nga ada nagbuteng ket kinunana nakabuteng daytoy a lugar, daytoy lakit di ti balay ti Dios. Dayto ti ruangan nga agturong sa dilangit. Kabigata na nasapa abimmangon ni Jacob, inalan na ti bato ang nagpunga nga nana sana ipatakder akas baton lagip. Binukbuka na iti lana, tapno maidaton iti Diyos. Pinanagana na ti lugar iti Betel. Los idi ti nagam daytoy nga ili. Ebanghelyo Lucas. Tisaw ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Ang ebanghelyo mula sa Lucas chapter 16 verses 10 to 12 at ganito po ang sinasabi sa Tagalog. Ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malaking bagay. Ang mandaraya sa maliit na bagay ay mandaraya rin sa malaking bagay. Kaya, kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa mga kayamanan sa mundong ito, sino ang magtitiwala sa inyo ng tunay na kayamanan? At kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa kayamanan ng iba, sino ang magbibigay sa inyo ng talagang para sa inyo? Ti Ebanghelyo ti Apo. Madayaw ka, O Apo Hesus Kristo.
Thank you, choir. Empower me. Yan po mensahe ng ating koro sa ating sa linggong ito. Muli, good morning. Oikonomos, faithful and obedient steward of treasure. Nung first Sunday, sabi natin, faithful and obedient steward of time. Last Sunday, talent. At ngayon naman, treasure. The triple T. Time, talent, and treasure. And next Sunday, it will be faithful and obedient steward of the gospel. Yung pagbabahagi ng ebanghelyo naman sa sunod na linggo. Now, for the meantime, let's deal on the third topic or third theme. Oikonomos, faithful and obedient steward of treasure. Mga kapatid, kapag ang pinag-usapan natin ay pagiging katiwala, lagi nating aalahalahanin to. Lahat ay pag-aari ng Diyos. Lahat ay pag-aari ng Diyos. Everything belongs to God. Ngayong Stewardship Sunday, inaanyayahan tayo ng Diyos na pag-isipan hindi lamang ang ating mahandog, kundi ang ating buong buhay. Kapag narinig natin ang salitang stewardship, madalas pera agad ang pumapasok sa ating isip, di po ba? Nasa Biblia, ngunit sa Biblia, mas malawak ang kahulugan nito. Ang salitang Grego na oikonomos ay nangangahulugang tagapangasiwa ng sambahayan, katiwala o manager, tulad ng nasabi na natin for the past 2 Sundays. Ang isang oikonomos ay may hawak ng kayamanan, ngunit hindi siyang may-ari, sabi natin. Siya ay pinagkatiwalaan lamang ng tunay may-ari. Yan din tayo mga kapatid. Hindi tayo may-ari nating buhay. Hindi tayo ang may-ari na ating pamilya. Hindi tayo may-ari nating trabaho. Hindi tayo may-ari ng ating pera. Lahat ng ito ay pinagkatiwala sa atin ng Diyos. We don't own anything. Everything that we have are just entrusted to us by God. Bilang mga Metodista, naniniwala tayong ang stewardship ay hindi paraan upang makuha ang pagpapala ng Diyos. Ang pagiging katiwala ay hindi kapamaraanan upang makuha natin ang pagpapala mula sa Diyos. Ang pagiging katiwala ay tugon sa biyaya ng Diyos. It is our response to God's grace. It is our response to God's gift. Hindi tayo nagbibigay upang mahalin tayo ng Diyos. No. Nagbibigay tayo dahil minahal tayo ng Diyos. Hindi tayo naglilingkod upang pagpalain tayo ng Diyos, kundi naglilingkod tayo dahil pinagpala tayo ng Diyos. Makikita natin dito sa ating dalawang teksto, sa Genesis 28 at sa Luke chapter 16. Mga kapatid, hindi tinatanong ng Diyos kung gaano tayo kayaman, kundi ang tinatanong niya, gaano ka katapat. I thank you, Pastor. He's not asking us how much money do we have. Instead, He's asking us, how are we faithful? Ang tagpo mula sa Genesis chapter 28, verses 10 to 19a, ay isa sa pinakamahalagang pangyayari sa buhay ni Jacob. Nag-away sila ng kanyang kapatid. Nag-away silang magkapatid. Sinong kanyang kapatid? Si Esau or Esau. Hindi Esau ng manok, ha? E-S-A-U ang spelling. Sa English, Esau. Kaya lang sa Ilocano, Esau. Yun nga lang, o sa Tagalog, Esau.
tayo kasing Pilipino, kapag narinig natin isaw, ang pumapasok sa ating isipan, isaw ng manok. O di kay isaw ng baboy, pero yung isaw ng manok, ang unang naiisip natin, IUD. Ano yung IUD? Ito yung isaw ng manok na tinutuhog, di ba? Tapos yung iniihaw or binabalot ng breadcrumbs or butter, tapos piniprito, nako, crispy, isaw ng manok. May suka at may sibuyas, ang sarap. Yun nga lang, maganda ka kasi dalawang bagay lang yan. It's either gout or cholesterol. Ay, pangatlo pala ko. Gout, cholesterol. Pero sa dami, kapag ang kinakain natin ay yung mga nandyan sa tabi-tabi, sa kalsada, nako, hepa. Tatlong bagay pala yun. Di bale, busog ka naman. So, nag-away sina Jacob at ang kanyang kapatid na si Esau. Bakit? Ito si Jacob kasi, dinaya niya yung kanyang kapatid na si Esau sa kanyang tatay na si Isaac. Nagpanggap, si Esau kasi ang panganay, si Jacob ang pangalawa. Kambal ito. Kaya lang, mas unang lumabas si Esau. At sa batas ng mga Hudyo, ang nakapagmana ay yung panganay. Si Esau, paborito ni Isaac na tatay nila. Si Jacob naman, paborito ng kanilang nanay. Dahil si Isaac ay medyo matanda na at hindi na nakakakita, nabulag na dahil sa katarata, dahil sa katandaan, hindi na niya nakikita yung mga anak niya. Ngayon, tinawag ni Isaac si Esau. Sabi niya, anak, ipagluto mo nga ako ng karne, ng sabaw. Sa ating may Ilocano, sabi natin, lauya. Sige tatay, maghahunt po ako. Inak aganop, inak mang tapno da parchek. Di pumunta na, naghanap ng kakatayin. Kasi sabi, pagkatapos doon, saka kita pamamanahan. Saka ko ibibigay yung iyong mana. Aba, itong si nanay naman niya, narinig. Siyempre, tinawag niya yung paborito niyang anak. Si Jacob. Jacob, anak, halika. Narinig kong tatay mo. Nagpapaluto siya ng karne. Sa iyong kuya, pagkatapos niyang kumain at uminom ng sabaw, ibibigay na daw niya yung mana niya bilang panganay. Halika, gantong gawin natin. Sabi. Magkatay tayo ng tupa. Lutuin natin, ibigay mo sa inyong tatay. Sabi ni ni Jacob, Nay, paano? Di ka na makikita. Bulag na tatay mo. Kakapain ang kanyang aking katawan, paano? Mabalahibo si kuya, ako hindi. Madali lang yan. Di yung balat ng iyong kakataying tupa, ilagay mo dito sa braso, saka sa dibdib mo para pagkapain ka ng tatay mo, ang alam niya, ikaw si Esau. Ganon nga ginawa. Maloko si Jacob, ano? Di sinunod niya ang kanyang nanay. Di nakapagluto sila, mas mabilis na nagluto, pumunta na si
Jacob sa kanyang tatay na si Isaac, "Tay, ito na po yung pinapaluto nyo." Sabi naman ni Isaac, "Ito nga ba si Iso? Ba't para iba?" "Ikaw nga ba talaga yan, Iso?" "Opo, ako po to. Kahit nakapain nyo pa yung aking katawan." Di, kawawa si Isaac na bulag. Kinapaka pa nga. Mabalahibo, ikaw nga si Iso. Di, pagkatapos na kumain at ininom yung sabaw, pinagpala si Jacob at pinamana ni Isaac yung pamana para sa panganay. Si Jacob ang pinagpala, ang pinamanahan. Pagkatapos nun, di dali-daling umalis si Jacob. Ayan na, dumating ang kuya. Nung dumating yung kuya, itay, ito na po yung pinapaluto nyo. Ha? Di ba? Ibinigay mo na sa akin to kanina. Ibinigay ko na nga yung pagpapala. Naku, yung kapatid ko yun, sabi ni Iso. Niloko ako ni Jacob. Ayun, nagalit si Iso, nag-away sila magkapatid. Actually, sa galit ni Iso, gusto nga niyang patayin ng kanyang kapatid. Parang familiar, no? May mga magkakamag-anak, magkakapatid, nag-aaway dahil sa mana. Di ba? Ito yung kwento ni Esau at Jacob. Ito yung background ng ating teksto ngayon. Dahil dito, dahil gustong patayin ni Esau si Jacob ay tumakas. At ito yung kwento na binasa ni Pastor Flor. Si Jacob ay tumatakas. Iniwan niya ang kanyang tahanan. Iniwan niya pati kanyang kayamanan. Iniwan niya ang seguridad sa pamilya. Kaya lang, hindi delikado din. Baka magpang-abot sila ng kuya niya. Dahil sa kanyang panlilinlang, siya ngayon ay naglalakad sa disyerto, sa ilang. Ang dati niyang higaan ay kama. Ngayon, sa damuhan, at ang kanyang unan na ngayon ay bato. Ngunit sa mismong lugar ng kanyang kahinaan, nagpakilala ang Diyos. Nakita niya ang hagdan na umaabot hanggang langit. Di natulog siya sa pagod. Ang una niya ay bato. Sa kanyang pagtulog na naginip siya. Sa kanyang panaginip, nakita niya yung isang mahabang hagdan mula sa langit hanggang dito sa lupa. At mula sa hagdan na yan, bumababa at umaakyat pabalik-balik ang mga anghel. Nakita niya ang mga anghel na umakyat at bumababa. At narinig niya ang pangako ng Diyos. Pagkagising niya ay sinabi niya sa kanyang sarili, tunay ngang ang Diyos ay nasa dakong ito at hindi ko ito nalalaman. Tinawag niya ang lugar na yun na Bethel. Bethel. Mula sa dalawang salitang Hebreo. Beth ay short form, Beth? Ang Beth ay short form ng bayit, Hebrew, na ibig sabihin ay bahay. Tapos Diyos. So, ang Bethel ay bahay o tahanan ng Diyos. So, yung lugar na kung saan siya na naginip na may hagdan mula sa langit hanggang dito sa baba at akyat babang mga anghel pabalik-balik, ay tinawag niya na Bethel, ang bahay o tahanan ng Diyos. Pansinin natin na napakahalagang katotohanan na ito, mga kapatid. Hindi muna hiningan ng Diyos si Jacob ng ikapo. Hindi niya sinabi, magbigay ka muna ng tithe mo, magbigay ka muna ng offering mo. Hindi.
Hindi muna siya humingi ng handog. Hindi niya sinabi kay Jacob, mag-offering ka muna. Hindi muna siya humingi ng anumang sakripisyo, kundi nauna ang biyaya ng Diyos. Nauna ang presensya ng Diyos. Nauna ang pangako. Ito ang laging kaayusan ng Diyos. Grace before giving. Bago pa tayo magbibigay o nagbibigay, pinagpapala na tayo ng Diyos. Even before we give, God has already been blessing us. Hindi nagsisimula sa bulsa. Ang stewardship ay hindi nagsimula sa sobre ng handog. Nagsisimula ito sa altar ng pagsamba. Hindi ito nagsisimula sa bulsa. Nagsisimula ito sa puso. Kapag tunay mong nakilala ang Diyos, magbabago ang paningin mo sa pera. Hindi mo sasabayin, akin ang perang ito, kundi ang perang ito ay pinagkatiwala sa akin ng Diyos. This is not mine. This money is not mine. This money is just, or this money is the Lord's, and He makes me His caretaker, His steward. Hindi mo masasabi nga na, pinaghirapan ko to, dugo at pawis ang tumulo mula sa akin upang maipon ko to. Kundi, binigyan ako ng Diyos ng lakas, pagkakataon at biyaya upang magkaroon ng kita. Sabi sa Psalms 24:1, ang lupa ay sa Panginoon at ang lahat ng naririto. Lahat ay pag-aari ng Diyos. Tayo ay mga katiwala niya. Itong tinatawag nating biyaya na nagliligtas. God's saving grace. Ang biyaya ay nagbabago ng ating pamumuhay. God's grace changes us and changes the way we live. Kapag ang puso ay binago ng biyaya ng Diyos, magbabago rin ang ating paggamit ng kayamanan. Ang tunay na kabanalan ay nakikita lamang hindi lamang sa ating pananalangin, kundi maging sa ating paggastos. True holiness is not only seen on how we pray, but also on the way we spend our money. Minsan sinabi ni John Wesley, earn all you can. Earn all you can. And then, save all you can. Kumita ka ng hanggat kaya mo. Mag-ipon ka ng hanggat kaya mo. And then, give all you can. Ibigay mo, magbigay ka hanggat kaya mo. Hindi niya sinabing, ipunin ang lahat. Ang sabi niya, ibigay ang lahat ng kaya mong ibigay para sa kalwalhatian ng Diyos. May isang lingkod ng Diyos, anak ng Diyos na kapag nagbigay siya, nagpapasalamat yung binigyan. At sabi niya, ang sagot niya, galing sa Diyos, Pastor. Every time that person gives, that person would always respond to the message of thanks. Sa Panginoon, Pastor. Ibig sabihin, hindi sa kanya galing yun. Galing yun sa Panginoon. May isang batang tinanong ng kanyang ama habang naghandog sa simbahan. Sabi ng ama, anak,
Sa tingin mo, bakit tayo nagbibigay ng ating offering? Sumagot yung bata, Itay, para matulungan ang simbahan. Ngumiti ang ama at sinabi nito, higit pa roon anak. Nagbibigay tayo dahil wala tayong maibibigay na hindi muna ibinigay ng Diyos. Nagbibigay tayo dahil wala tayong maibibigay na hindi muna ibinigay ng Diyos. Whatever we give are actually God's gift to us. Napakagandang palaala nito mga kapatid. Hindi tayo nagbibigay dahil kailangan ng Diyos ang ating pera. No. Hindi kailangan ng Diyos ang ating pera. Hindi tayo nagbibigay dahil kailangan ng Diyos ang ating pera. Nagbibigay tayo dahil gusto ng Diyos ang ating puso. Mga kapatid, bago natin itanong magkano kaya ang bibigay ko, itanong muna natin, sino ba talagang may-ari ng lahat na nasa akin? Kapag ang sagot natin ay ang Diyos ang may-ari, madali nang maging tapat sa pagkakaloob. Madali nang maging mapagbigay. Madali nang magtiwala. Sapagkat alam nating ang Diyos na nagbibigay noon ay siya ring magbibigay sa kinabukasan. Pangalawa, ang tapat ng katiwala ay tapat kahit sa maliit. A faithful steward is faithful even with the small things. Sa Luke chapter 16, 10-12, matapos maranasan ni Jacob ang presensya ng Diyos sa Bethel, dadali naman tayo ng ebanghelyo sa turo ni Jesus tungkol sa pagiging katiwala. Napakasimple ng pahayag ni Jesus. Ang tapat sa maliit na bagay ay tapat din sa malaking bagay. At ang hindi tapat sa maliit ay hindi rin tapat sa malaki. Ang Luke 16 ay kasunod ng talinghaga ng unjust steward. Hindi pinupuri ni Jesus ang pandarayan ng katiwala. Ang kanyang binibigyang diin ay ang pagiging matalino sa paggamit ng mga bagay na pansamantala para sa mga layuning may walang hanggang halaga. Kaya nang sabi ni Jesus, ang tapat sa maliit ay tapat din sa malaki. Ang tinutukoy niyang maliit ay ang kayamanang material, ang pera, ari-arian at mga bagay na pinagkatiwala lang sa atin. Sa pananaw ng tao, napakalaki ng halaga ng pera. Ngunit sa harapan ng Diyos, ang pera ay napakaliit kung ihambing sa tunay na kayamanan ng kanyang kaharian. Ang pera ay pansamantala. Ang kaluluwa ay walang hanggan. Ang pera ay mawawala. Ngunit ang bunga ng ating katapatan ay mananatili magpakailanman. Kaya sinabi ni Jesus, kung hindi kayo naging tapat sa kayamanang makasanlibutan, if you are not faithful to earthly treasures, sino magtitiwala sa inyo sa tunay na kayamanan? Who will entrust you with true riches? Again, ang tunay na kayamanan ay ang buhay na walang hanggan. Sabi ni Jesus, kung hindi kayo tapat sa maliit na bagay, ibig sabihin sa ating mga kaperahan, paano tayo pagkakatiwalaan ng buhay na walang hanggan? Tunay na kayamanan. Aray ko. Upang tayo masabing mapagkakatiwalaan sa tunay na kayamanan, upang masabing mapagkakatiwalaan tayo sa buhay na walang hanggan, kailangan pala natin maging tapat sa maliit na bagay. Kailangan pala natin maging tapat sa mga kaperahan. Ang tunay na kayamanan ay hindi mas malaking bank account. Hindi ito mas malaking bahay. Hindi ito bagong sasakyan. Ang tunay na kayamanan ay ang mga bagay na walang hanggan. Mga kaluluwang nailigtas, mga buhay na nabago, mga taong na disipulo, mga ministeryong lumalago, at ang kagalakang makibahagi sa gawain ng Diyos.
Pinapakita ni Jesus ng paraan ng paggamit natin ng pera ay salamin ng ating espiritual na kalagayan. Hindi niya sinusukat ang laki ng ating handog. Sinusukat niya ang katapatan ng ating puso. Madalas sabihin ni John Wesley, di ba? Earn all you can, save all you can, give all you can. Ngunit mahalagang maunawaan ang kanyang ibig sabihin. Hindi niya hinihikayat ang kasakiman. Ang ibig niyang sabihin, magtrabaho ng marangal, iwasan ng pag-aksaya, at gamitin ang lahat ng pagpapala upang makatulong sa gawain ng Diyos at sa kapakanan ng kapwa. Para kay John Wesley, ang pera ay hindi layunin. Ito ay kasangkapan ng biyaya. It's a means of grace. Kapag ginagamit upang mahalin ang Diyos at ang kapwa. Kaya paano natin may papakitang katapatan sa maliit? Kapag tapat tayo sa ating trabaho kahit walang nakatingin. Kapag hindi tayo nandaraya sa negosyo. Kapag nagbabayad tayo ng tama. Kapag hindi tayo nagsinungaling sa ating income o transaksyon. Kapag maingat tayong gumagastos. Kapag inuuna natin ang Diyos bago ang lahat. Anong sabi natin ulit sa unlad? Anong ibig sabihin ng unlad? Unahin natin lagi ang Diyos. Kapag ginagamit natin ang ating pera upang may mabusog, may makapag-aral, may magamot, at may makarinig ng Ebanghelyo, doon nasusubok ang ating pagiging oikonomos o katiwala. Mga kapatid, ang tanong, gaano ka katapat sa mga kaloob ng Diyos sa iyo? How faithful are you to God's grace, to God's blessing, to God's gift to you? How faithful are you? Gaano ka katapat? Minsan, may isang farmer, magsasaka. Dinalaw ni pastor kasi hindi nagsisimba. Yung farmer na to, mayroong alagang baboy. Isang baboy ang alaga niya. Sabi niya, o kapatid, parang matagal na kitang di nakita sa simbahan. Sabi ng farmer, kasi pastor, mayroon kasi akong inaalaga ang baboy . Yung baboy ang dahilan ng hindi niya pagpunta sa simbahan, ano? Ay, ganun ba? Halika kapatid, manalangin tayo. Ipanalangin natin na kunin na ng Diyos ang baboy mo upang makasimba ka. Naku, wag pastor, wag. Pupunta na ako sa simbahan, sabi ng lalaki. Di, pumunta na nga sa simbahan. Sabi ng pastor, nung dinalaw siya ulit, aba, salamat kapatid at nagsisimba ka na. Pastor, pwede po bang panalangin nyo dumami ang aking alaga? Sabi ng pastor, sige, manalangin tayo. Nanalangin si pastor. Sabi ng pastor sa panalangin niya, Panginoon, padamihin po ninyo ang alagang baboy ng kapatid na to upang sa ganun ay makapagbigay siya para sa iyo. Dahil sa binigyan mo siya ng pagpapala, magiging tapat siya sa iyong biyaya. Amen po, amen po. Thank you, pastor, thank you. Lumipas ang mga araw, dumami nga.
Naging 2. At nung nagbenta siya, 30,000. Wow. At sabi niya, yung 10%, yung ikapo, bibigay ko. 3,000. Uy. Tapos yung natira, binili niya ng mas maraming mga biik. Nag-alaga. Naging 4 yung 2. Nung nabenta niya 4, 60,000. 6,000. E di patuloy. Kapag dinadalaw siya ng pastor, pinapanalaki na lumago, dumami. Hanggang naging 20 yung alaga. Uy, magkano na yon? Kapag binenta, 3 times 20. 60 ba? Oh, 60,000. At dumami pa. 100. Piggery na. 3,000 times 100. 300,000. Sa dami ng kanyang alaga, nako, tapos kwinenta niya yung kanyang ibibigay, parang ang laki na. 300,000, 30,000. Parang ang laki naman nito. Ilang baboy nang mabibili ko dito? Ilang bik nang mabibili ko dito? Hindi ulit nagsimba. Nagtaka si pastor, pinuntahan niya. O kapatid, napansin ko matagal ka na ulit hindi nagsimba. Hindi makasagot yung lalaki. Hanggang sa finally, nasabi niya, Pastor, dumami na po yung aking alaga. Halos di ko na kayang alagaan lahat sila. Kapag pupunta pa ako, mag-absent ako na 1 araw dito sa farm. Halimbawa pag Sunday, mag-absent ako, malaki ng oras ang mawawala sa pag-alaga ko sa aking mga baboy. Tapos, naisip ko lang, Pastor, pagbebenta ko itong 100, 300,000, and then ang ikapo nun, 30,000, para ang laki. Sayang yung mabibili kong biik doon. Sabi ng pastor, halika kapatid, manalangin tayo. Di nanalangin, sige po pastor. Sabi ng pastor sa kanyang panalangin, Panginoon, una, sabi ng kapatid na to, problema niya na sa dami ng kanyang alaga, wala na siyang oras, kinakapos na siya ng oras. Dalangin ko, Panginoon, bawasan mong kanyang alaga. Habang sabi, dinadalangin ng pastor, sabi nung lalaki, at Panginoon, dati, nung konti pa lang ang kanyang kita, tapat siya sa pagbibigyan ng ikapo. At ngayon at lumaki na, sabi niya, nalalakihan na siya sa kanyang ikapo. Dalangin ko, bawasan po niyo ang kanyang kita. Napaubo ulit yung lalaki. Pakinggan po kami, Panginoon. Amen. Pagkatapos ng pastor na nagsabi namin, ay, teka, pastor, teka po, sandali lang po. Kahit po maraming alaga ko, magsisimba po ako. Kahit po malaking kita ko, ibibigay ko po talaga ikapo ko. Huwag naman po na yung panalangin, pastor, bawiin yung panalangin nyo. Na huwag bawasan ng aking alaga at huwag bawasan ng aking kita. Mga kapatid, huwag po nating hayaan na bawiin ng Diyos ang kanyang kaloob sa atin. Dahil hindi tayo naging tapat na katiwala. Kapag hindi tayo naging katiwala sa maliit na bagay,
paano tayo pagkakatiwalaan ng malaking bagay. Sana wala sa atin ang maging kagaya ng farmer na ito, na nung kunti lang kanyang inalagaan, naging tapat siya. Pero nung lumaki, parang nagsisisi siya or nahihirapan ng magbigay ng tapat sa Panginoon. Mamili po tayo. Mamili tayo. Saan tayo doon? Yung tapat sa konti hanggang sa lumaki or hindi naging tapat sa malaki hanggang sa nawala. The choice is yours. Good morning. Happy Stewardship Sunday sa lahat. Amen. Panangipa ay gaditi sagsagot. Ititmikan ka, O Diyos, dato na panagdaya. Kundi paimikan ka, dato na napwan panagyaman. Kundi paimikan ka, dato na napwan ragsa. Diyos ng pagpapala, kayo po ng pinanggagalingan ng lahat ng mabubuting bagay sa amin. Narito kami, dala ang mga handog na ito, Panginoon, bilang pagkilala at pasasalamat sa inyong kabutihan sa amin, Panginoon. Tanggapin niyo po ito at magamit para sa pagpapalawak ng ministeryo, Panginoon, at ganun din, Panginoon, nabigyan niyo po kami ng pusong mapagpasalamat, pusong kumikilala sa inyong pagkilos sa aming mga buhay. Salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Maupo muna tayo sa dilim, mga kapatid. Pagpasok po natin kanina, may dalawang bagay po tayo nakita at binigay sa atin. Una, yung in-announce ni Ate Neri kanina, yung ating Oikonomos envelope. Ito po yung envelope natin for special offering. Gaano tayo katapat sa ating pagbibigay at pagkakaloob. Habang inaawit po natin ating closing hymn na Tanging Alay Ko, dadalhin po natin ating special offering dito sa box.
Dito po. At ito naman po, commitment card. Hopefully, nafilapan nyo na to. Pagkatapos po nating ilagay yung ating offering dito, yung envelope, yung ating commitment card dito naman po natin ilalagay. Pero bago po yun, pwede po bang itaas muna natin ating envelope at yung commitment card? Pakitaas po. Ialay muna natin ito sa Panginoon. Come on, raise your envelopes and your commitment cards. Let us pray. Panginoon, narito pong aming special offering envelope o economos envelope at aming commitment card. Bahagi lang po ito ng aming pagtugon sa aming pagiging katiwala, pagiging oikonomos. Magalak ka nawa, Panginoon, sa aming handog sa iyo. Sabi nga sa narinig namin kanina, yung aming tithe ay dapat lang naibigay at yung sobra sa aming tithe, yun pa lang po ang aming tunay na kaloob sa iyo. Doon pa lang kami masasabing kami nagkaloob sa iyo. Ito po, Panginoon, kaloob namin. Basbasan mo aming kaloob sa iyo ngayon. Ganon din, Panginoon, aming commitment card. Nakapaloob nito kung anong ministry ang gusto naming salihan or ministry na gusto mong kami makibahagi. Tulungan kami pang maging tapat sa ministry aming napili. Gawin mo kami tapat sa pagkakaloob at sa aming mga talento at ministries. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Atin ngayong awitin na amin ting closing hymn habang dinadala natin dito sa harapan nating special offering at yung commitment card. Agyamanaken ka, Jesus, mangisala kanku. Syakti inayat mo, ganti sinupot mo. Idaton ko ken ka, o Diyosan na marswa, amin daytoy biyag ko, puso ken kararwa. Balitok ken pirak, wenno kinabak ng tilaan dawat ko, apu ket awatem. Daytoy adaton ko, tapno aramatem. Isula ang Ama, sagutin nakiten, sapay kumapatgem. Yakman namnamaan, asyaktiin kabig, bighan. Di may sakas kanya, di rumbang ayatan. Idaton ko ken ka, o Diyosan na marswa, amin daytoy biyag ko, puso ken kararwa. Nupay awan kanyak, adua sanikwa, balito ken pirak, wenno kinabak ng tinang dawat ko, apu ket awatem. Daytoy adaton ko, tapno aramatem.
Isulang Ama, sagutin nakitdan, sapay kumapatgam. Agurayak ngarud, iti panagsublim, Jesus. Tapno sa grapag to, ragsak di agibus. Idatun ko ken ka, o Diyos na marswa, amin daytoy biyag ko, puso ken kararwa, nupay awan kanyak, adua sa nikwa, balitok ken pirak, wendo kinabak ng tilang dawat ko, apu ket awatem, daytoy adaton ko, tapno aramatem, isulang Ama, sagutin nakitden, sapay kumapatgam. Sa mga may special prayer requests, sa mga may sakit, dito po, sa mga ibang mga panalangin, dito naman, inanyahan kayong lumuhod. Narito ang mga intercessors natin. Sa mga may sakit dito, sa ibang mga prayer requests, dito po sa kabila. Intercessors, please. Tayo manalangin. Lumalapit kami sa inyo sa oras na ito, Panginoon. Salamat po sa mensahe nyo sa amin ngayon. Salamat po sa pagpapaalala sa amin na kami nagbibigay hindi dahil gusto namin pagpalain, kundi dahil pinagpala mo kami. Ang aming pagkakaloob, ang aming pagbibigay ay tugon namin sa kabutihang ginawa nyo sa amin. Salamat din sa pagpapaalala mo sa amin, Panginoon, na kapag kami naging tapat sa mga maliliit na bagay, kami inyong pagkakatiwalaan ng mga mas malaki pang bagay. Lord, tulungan kami upang kami tunay maging tapat sa iyo, lalo na sa mga maliit na bagay na handog at kaloob mo sa amin. I-bless mo ang simbahang ito. I-bless mo ang bawat isa na narito sa pagsambang ito. Gayon mo kaming tapat. Tanggalin mo ang mga pagdududa, pag-aalinlangan sa aming puso. Tanggalin mo ang kasakiman sa aming puso. Palitan mo ng espiritong nagtitiwala, espiritong nagkakaloob, espiritong mapagbigay. Ganon din, Panginoon, dalangin namin. Ipagkaloob mo kagalingan sa masakit na aming nararamdaman. Sa mga may sakit ngayon, O Diyos, anumang sakit ang kanilang nararamdaman ngayon, sa ngalan mo, Kristo, pinapalaya sa amin ang mga sakit na yan. Sa ngalan mo, Jesus, inaangkin namin ang kagalingan. Sa ngalan mo, Panginoon, inaangkin namin ang katagumpayan. Ganon din, Panginoon, sa mga kapatid na may mga special requests, mga kahilingan sa iyo. Di man namin alam kung anong mga kahilingan nila sa iyo. Di ko man batid, Panginoon, kung anong mga to, o ng mga intercessors, kung anong mga to. Pero alam namin, ang alam namin ay isa lang,
Kayo siyang Diyos na nakakabatid sa lahat. Kayo siyang Diyos na lumulutas sa aming mga suliranin. Kayo siyang Diyos na nagkakalob ng aming pangangailangan. Kung kaya't sa iyo kami umaasa, sa iyo kami nagtitiwala. Muli, Panginoon, dalangin namin ang biyaya, pagpapala, kagalingan. Ganon din ang gawin mo sa bawat isa na nasa online worship ngayon, nakasubaybay sa aming online worship. To you who are worshiping with us via online, cellphone, laptop, tablet, computer, TV, receive your healing in the mighty name of Jesus. Receive the answer to your prayers in the mighty name of Jesus. Be healed, be well, be filled, be blessed in the mighty name of Jesus. We also pray, Lord, for our nation, aming bansa. Basbasan mo ito mula sa aming presidente hanggang sa pinakamababang opisyal ng aming lipunan. Basbasan, tulungan sila. Pag-isahin sila sa paglilingkod sa bayan. Ganon din aming simbahan. Gamitin mong simbahan upang sa ganon, lalo pang lumaganap yung paghahari sa mundong ito. Sa ngalan mo, Kristo, ang aming panalangin. Amen at amen. Idatun ko ken ka, o Diyos sana marswa, amin daytoy biyag ko, puso ken kararwa, nupayawan kanyak, adua sa nikwa, balitok ken pirak, wenno kinabak ng tilang dawat ko, apuket awatem, daytoy adaton ko, tapno aramatem, isula nga ma, sagutin nakitden, sapay kumapatgen. Friends, God is good, and His goodness fills us all the time. Napakabuti ng Diyos at ang kanyang kabutihan ay magpakailanman. Kung kaya't tanggapin ninyo ang pagpapala, biyaya, kagalingan na nanggagaling sa ating Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Humayo kayo at sa inyong paghayo, magparami kayo ng mga alagad para sa Panginoon. Amen at amen.